So dahil trending ang Dalgona coffee, kuha tayo ng ating twist version na may chocolate and then ng plain. So let's proceed guys, simulan na natin, huwag na natin patagalin. So ayan lang naman ang ingredients, ang ating sugar, fresh milk, and then ang coffee, and then ang gagamitan natin ng dark chocolate na pang twist natin guys. Yan. So kung wala kayo niyan, ng dark chocolate, bumili kayo. Joke lang guys. So kung wala yan, okay lang yan. Pang twist lang natin yan guys. So Brando, ilabas natin ang mixer. So syempre gagamitan natin ng mixer. So kung walang mixer guys, bumili rin kayo. Joke lang. Pwede nyo rin gamitin ang wire whisk dyan. So maglagay lang tayo ng sugar sa dalawa. And then ang ating coffee. Ang gamit natin ang Nescafe. So maglagay din tayo ng 1, 2 tablespoon. Maglagay tayo ng hot water. 2 tablespoon hot water. And then mix na natin ang mixer. So dahan-dahan lang muna natin mixer. Para hindi magkapon-kapon. So hintayin na natin mag-mix guys yan hanggang sa mahalo lahat. So kung wala kayong mixer guys, po pwede rin ang ano dyan, wire whisk. So mix lang natin hanggang makuha natin ang kanyang mixture, ang thick. Yun, tapos. So ayan na guys. Yan lang kasimple. So mix na ngayon natin. So yung isa, lagyan natin ng twist ng chocolate. So maglagay tayo ng dark chocolate. Yaw! So lagyan lang natin ng fresh milk parehas. Then ilagay na natin ang ating ginawang mix ng coffee and sugar. Yun. Napakasarap ito. So, lagyan natin ng toppings para may konting landi sa ibabaw. Ayun eh. Para may design. Para kaakit-akit. Eka nga nila. Ayan. Yaw. Tapos. So, yan. Pinagburan lang natin ng konting coffee. Yung pinaka-toppings niya sa ibabaw. So, tapos ang ating Dalgona coffee. Plain and then ang ating twist version. So, dan ang ating Dalgona coffee, ang ating plain and then ang ating twist version. So, kung nagustuhan mo guys yung ginawa nating version, so please subscribe my channel para update ka sa mga latest video ko na update. So, thank you very much again. See you and God bless you. Tikman na ngayon natin ang ating Dalgona coffee. Delicious! Bye mga guys. Ciao!